Ang tambok pwede pang maniwang. Ang niwang pwede pang matambok. Ang itom pwede pang maputi. Ang walay uyab. May pa mga tolong. Hoy, dili ta ng tao magbase sa itsura. Ang uban, mangistok pa. Kung kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Hoy ex, ako ni. Ako ni. Ang imong gibawala na mukuyog sa barkada, pero ikaw ra di ay nikuyog sa iyaa. Kabalo ba ka anong nasakitan ka? Kay bisag hard lang imong may day, ay binimog ng uyab na siya sa imua. Ayaw kitang bilitin kung di ka paranda sa susunod na lang. Kabalo ba ka na okay ra nako na walay uyab? Basta ang ako alang, si Crash Food unta walay uyab. Bawat saglit, ramdam masaktan, kahit di mo alam. Inita oy. Ta kayo. Apoy kining lami kayo ta. Unsa ex? Ako naguol? Kay imo kong gibiyaan? Tanga, pang-upat ra ka. Napaikat mo no. Shout out dahil sa bagong uyab sa akong ex. Bro, kay kumpiyansa. Magiging ex ka rin. Tayo ay natakbo, ngunit hindi tinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Ang kahayag ug ang kangit-ngit, burapod siya og magtiayon. Naay kalipay, naay kaguol, kaluo. Imagine ninyo mga kasiaw. Bermant na karon. Pero wala gyapon mo uyab. Mao Balik ka sa kuha, halugon ti ka og ayo, taman-taman nga di ka makaginhawa. Shout out dahil sa bagong uyab sa akong ex. Bird ay kay kumpiyansa. Basig mukuyog na po na sa lain. Tayo ay natakbo, Igat ka. tinadana. Sadyang mapaglaro itong Huy ex, kung gusto ka makauyab, idi baliki ko. muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Ang gugma, mura na nagsiya. Siya, ako, ikaw ra ko. Ikaw na bala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Ang gugma, bura og uyab. Ubyaan gani ka, may pamaghikog na lang ka. Kung kaya tanggapin na mawawala ka na sa akin, napakasakit naman. Ang gugma, mura na nagmanok. Di ka kabalo mo pangga, mupaak yun na. Ang gugma, bura og pato. Kung mupatong gani ka, mura og kaguran. Huy pangga, Wow. pangga ako be. Kay mutilaw ko sa imuha. Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras.